Mahal na kapatid, dapat tayong magpasalamat ng marami sa Diyos sa Kanyang ginawang pagtulong na ating naidaos ng maluwalhati, ang pagpapasalamat sa Kanya kasama ng lahat ng ating isinagawang mga pagtitipon patungkol sa kaarawan ng Iglesia. Pinatutunayan lamang ng Diyos na mahal niya tayo, patuloy niya tayong pinagpapala at kinukupkop, lalong-lalo na sa ating mga paglilingkod sa Diyos. Sana naman ay huwag mabigo ang Diyos sa atin. Bakit ko sinabi sa inyo ang bagay na ito? Sapagkat ang Diyos ay merong inaasahan sa atin. At bilang paggunita sa Kanyang mga pagpapala, ay mahalagang malaman natin kung ano ang inaasahan ng Diyos at itinatag niya ang iglesyang ito bilang bayan niya sa huling araw. Alam natin na ang Diyos ay nabigo sa mga unang bayan niya. Hindi sila nakatugon sa Kanyang inaasahan, kaya sila ay pinalitan ng Diyos. Ano po itong kabigo ang tinamo ng Diyos at kanino siya nasiphayo at ano ang dahilan? Magsimula tayo sa Aklat ng Mga Awit. Pakinggan ninyo ang 81 at 11. Ngunit hindi nakinig sa aking tinig ang bayan ko, at hindi ako sinunod ng Israel. Kanino po nasiphayo ang Diyos? At ano ang ikinasiphayo niya? Ang sabi ng Biblia, hindi nakinig sa aking tinig ang bayan ko. Sino po yung tinutukoy niyang bayan niya? Ang sabi niya, hindi ako sinunod ng Israel. Mapapansin nyo, napakahalaga sa Diyos na siya ay sundin. Napakahalaga sa Diyos na pakinggan ng bayan niya ang kanyang tinig. Ano kaya ang dahilan at hinahanap ng Diyos ang pagsunod sa kanyang bayang Israel, at ano kaya ang dahilan at hindi siya nasunod ng bayang yon? Pakinggan nyo sa 23 muna hanggang 24 dito sa kapitulo 7 ng Jeremias. Subalit, inutusan ko silang sumunod sa akin upang sila'y maging aking bayan at ako naman ang Diyos nila. Sinabi kong mamuhay sila ayon sa ipinag-uutos ko at sila'y mapapanuto. Ngunit hindi sila tumalima. Ayaw nilang makinig sa akin. Bakit kaya? Sa halip, ginawa nila ang balang maibigan at lubusang nagpakasama sa halip na magpakabuti. Nakita niyo? Bakit po hinahanap ng Diyos ang pagsunod ng kanyang bayan? Hindi para sa Diyos. Ang sabi ng Diyos, inutusan ko silang sumunod sa akin para sila ay maging aking bayan at ako naman ang maging Diyos nila. Hindi ho sapat yung napaanib ka lang. Ang kondisyon ng Diyos para maging ganap ang pagiging kanya natin o ng Israel, kailangang sumunod sa Kanya. Malulugi ho ba kapag sinunod natin ang Diyos? Ang sabi ng Diyos, Sinabi kong mabuhay sila sa ipinag-uutos ko para sila ay mapanuto. Hindi ho ba taliwas yan sa paniniwala ng iba? Pagkaraw sila ay sumusunod lalo na sa disiplina, para silang nakukulangan sa palagay nila. Para silang napapakialaman at sila nalulugi. Hindi po. Ang utos ng Diyos ibinibigay niya sa ikapapanuto ng kanyang bayan. Yun ho bang mga utos na sinasabi rito na ibinigay sa Israel, tuwirang sa Diyos nila narinig? Dahil ang sabi ng Diyos, hindi nakinig sa akin ang bayan ko. Kanino nila narinig yung mga utos na yon? Ituloy natin ngayon ang 25 hanggang 26. Mula nang lumabas sa Ehipto ang inyong mga ninuno, hanggang sa araw na ito, patuloy akong nagsugo ng aking mga alipin. Sino yun? Ang mga propeta. Subalit, hindi ninyo sila pinakinggan, ni pinahalagahan. Nagmatigas kayo at masahol pang ginawa ninyo kaysa ginawa ng inyong mga ninuno. Tuwiran hubang sa Diyos nila narinig? Tuwirang bang ang tinig ng Diyos ang narinig nila? Ang sabi ng Diyos, patuloy akong nagsugo sa aking mga alipin ang mga propeta. Ang unang propetang isinugo sa kanila ay si Moises mismo. Pagkatapos ni Moises ay ibinigay sa kanila si Josue. Pagkatapos ni Josue, sila'y pinangasiwaan ng mga hukom. Pagkatapos ng mga hukom, pinangasiwaan sila ng mga hari. At kasabay noon, naroon ang mga sacerdote, naroon ang mga propeta. Sina Isaias, Jeremias, Ezekiel, Daniel, at napakarami pang mga mumunting propeta na ang lahat ay sinugo para ibigay ang kautusang mula sa Diyos. Pero ano po ang ginawa ng Israel? Hindi nila pinakinggan ang mga sugo ng Diyos at hindi nila pinahalagahan. Sa makatwid sa Diyos, ang hindi pagdinig sa sugo niya ay katumbas ng hindi pagdinig sa kanya. Ano po ang isa sa mga utos ng Diyos na ibinigay sa Israel na hindi nila sinunod, hindi nila pinakinggan? At anong ibinunga? Pakinggan ninyo sa 11:16 hanggang 17. Mag-iingat kayo sapagkat maaaring maakit kayong tumalikod at sambahin at yukuran ang ibang Diyos. Galit na galit ho ang Diyos diyan. Yung yuyukod ka sa ibang Diyos. Napansin ba niyo ang Iglesia Katolika kung paano ipinagtatanggol ang pagsamba nila sa larawan? Hindi raw bawal ang larawan. Hindi ho naman yung larawan per se ang bawal eh. Ang bawal, ulitin natin ang sinabi. Mag-iingat kayo sapagkat maaaring maakit kayong tumalikod at sambahin at yukuran ang ibang Diyos. Sa Diyos pagka niyukuran mo. Kaparis ng ginagawa ho sa kanilang mga santo. Hindi ho ba niluluhuran, dinadalanginan, ipinagpipiesta? Hindi ba paglilingkod sa larawan yan? Ang masama kasi, ginagawa na, nagsisinungaling pa. Walang pinag-iwan doon sa mga nahuli ng batas at nasa hukuman ay not guilty. Pero pagka iniharap mo ang lahat ng katibayan, makikita na may kasalanan, kaya pinarurusahan. Ang Israel ho, ano utos ng Diyos sa kanila? Mag-iingat kayo, huwag kayong tatalikod. Paano ho ang pagtalikod? Sambahin at yukuran ang ibang Diyos. Gaano ho kasama sa Diyos yan? 17. Mag-aalab ang galit ng Panginoon laban sa iyo. Sasarahan niyang kalangitan at di na pauulanin. Kung magkagayon, hindi na kayo mag-aani, hindi magtatagal, at mawawala kayo sa mainam na lupain. Hindi ho ba ang susumpain ay yung pamumuhay? Kaya tayong mga Iglesia ni Cristo, pagka inaalat o minamala sa pamumuhay, ang dapat huntignan, baka tayo may pagkukulang sa Diyos. Baka sabihin nyo sa akin, hindi ho ako sumasamba sa larawan. Yun ho mga larawan sa bahay namin mga alaala ng mga kamag-anak na kailanman hindi niluluran. Tama. Pero, mga kapatid, yung ba lamang ang sinuway ng Israel? Ito ba lamang ang ikinagalit ng Diyos sa kanila? Pakinggan ninyo sa Ezra 9:1-2. Pagkalipas ng mga araw, lumapit sa akin ang ilang pinuno at kanilang sinabi, hindi rin makita ang kaibahan ng mga Israelita at Levita sa mga mamamayan ng lupain ito. Gusto ng Diyos na madistinggi yung bayan niya kaysa rin sa mga taga-sanglibutan na ang katumbas noon ay yung mga lupain o mga bayang nakapaligid sa kanila. Ang katumbas natin ay sanglibutan. Sabi ng Diyos, bakit pareho rin? Naglalasing yung sanglibutan, naglalasing din si ganito. Gumagawa ng sari-saring bisyo ang sanglibutan, ganun din ang ginagawa ng kanyang bayan. Ano ho ang tawag ng Diyos doon sa mga gawang yon? Pagka ginagawa yung gawa ng mga hindi bayan niya. Ituloy mo. Ginagawa rin nila ang mga kasuklam-suklam na gawain ng mga Kananeo, Heteo, Perseo, Hebuseo, Amonita, Moabita, Ehipsyo at Amoneo. Yun ang sanlibutan sa kanila. Ano tawag ng Diyos sa mga gawa nun? Kasuklam-suklam. Ano ho isa? Sa mga kasuklam-suklam na gawa na ginawa ng Israel na ikinagalit ng Diyos. Dos. Nag-asawa sila ng mga taga rito. Ganoon din ang kanilang mga anak. Kaya nahaluan ng ibang lahi ang lahing ito na itinangin ng Diyos para sa kanya. At ang pasimuno sa kataksilang ito ay ang mga pinuno at mga tagapamahala ng bayan. Ano po ang isa sa mga kasuklam-suklam na ikinagalit ng Diyos sa Israel? Yung kanilang pag-aasawa sa hindi nila kalahi. Kumbaga sa atin, ang pag-aasawa sa hindi kapanampalataya. Napakabigat na kasalanan nun sa Diyos niya. Yung mga Iglesia ni Cristo, lalo na yung mga kabataang nakikinig sa akin, na may katipang taga-sanglibutan, yan po ay kasuklam-suklam sa Diyos. Ano tawag ng Diyos sa gawang niya? Kataksilan. Sapagat hinahaluan ang banal na lahi. Hindi ho tayo ang nagbawal niyan, mga kapatid. Ang ikinagalit ng Diyos sa Israel, ang pasimuno, yung pang mga pinuno. Salamat sa Diyos sa iglesia, yung ating mga may tungkulin, napakaingat sa bahaging niya. Ipinatutupad nila ang utos na yan. At sila mismo, ang kanilang mga anak, pinangangasiwa nila na huwag mag-aasawa sa taga-sanglibutan. Bakit? Ano ho ba ang utos ng Diyos sa kanila? Meron ho bang utos ang Diyos kaya ang pag-aasawa sa taga-sanglibutan ay kasalanan? Sa 12. Kaya, huwag ninyong ipahihintulot na mapangasawa ng inyong mga anak ang kanilang mga anak. Ano-ano bawal? Huwag kayong makikipagkasundo. O makikipagtipan. Yung palang ay bawal na. Nakikipag-engage. Ano pa ho ang bawal? Ni makikisama sa kanila. Ay yung iba, hindi nga nagpapakasal, naglilibin naman. Nagsasama ng hindi kasal. Bawal din ho ng Diyos yun. Basta taga-sanglibutan. Lalo na sa mga kapatid, hindi dapat na gawin niyang mga bagay na yan. Tuloy natin. Sa gayon, pakikinabangan ninyo ang lupain at mananatili roon ang lahi ninyo magpakailanman. Kita nyo na? Yung po ang kanilang ikapananatili. Pagka sila ay sumunod, hindi sila sumamba sa Diyos-Diyusan at hindi nagsipag-asawa, hindi nakipagtipan, hindi nakipagkasundo sa taga-sanglibutan at hindi nakisama sa kanila. Mga kapatid, ano po ang sama ng hindi pagsunod? Ano ibinunga sa Israel? Nang makita ng Diyos na malalang-malala na ang kanilang kasalanan. Talagang ayaw nilang makinig. Ano ginawa ng Diyos sa Israel? Pakinggan nyo sa Jeremias 6:19-30. Inyong pakinggan, o lupa, narito, ako'y magdadala ng kasamaan sa bayang ito na bunga ng kanilang mga pag-iisip sapagkat sila'y hindi nangakinig sa aking mga salita at tungkol sa aking kautusan ay kanilang itinakwil. Ano ginawa ng Diyos? Tatawagin silang pilak na itinakwil sapagkat itinakwil sila ng Panginoon. Ano po ginawa ng Diyos nang ang bayan niya talamak na sa hindi pagsunod? Itinuring niyang parang pilak na itinakwil. Itinakwil niya ang kanyang bayang Israel. Kaya pinalitan ng Diyos. Ano ipinalit? Iglesia. Aling iglesia? Yung itinatag ng ating Panginoong Jesucristo. Kailan? Noong unang siglo. Saan nagsimula? Doon sa Jerusalem. Pero ano po ang nakatulad ng Israel sa hindi pagsunod sa Diyos na siyang ikinasira nitong ipinalit na ito? Sa ikalawang Pedro 2:1. Noong una, lumitaw sa Israel ang mga bula ang propeta. Sa inyo naman, sa iglesia, sa unang iglesia, sa inyo naman, may lilitaw na mga bula ang guro. Gagamitan nila ng katusuhan ang pagtuturo ng mga aral na makasisira sa inyong pananampalataya. Masisira ang pananampalataya ng unang iglesia. Ano po dahilan? Sabi ng Diyos, pareho rin ang Israel eh. Ang Israel ay binangunan ng mga bulaang propeta. Ang sabi ng Diyos sa unang iglesia, diyan sa loob ninyo, may lilitaw ding mga bulaang guro. At ano ang gagawin? Gagamit ng mga katusuhan, magtuturo ng mga aral. Tandaan nyo, mga aral na sisira sa inyong pananampalataya. Kailan po nangyari yan? Sa panahon ba ni Kristo nangyari yan? Sa panahon ba ng mga apostol nangyari yan? Pakinggan nyo sa 29 hanggang 30 ng 20 ng gawa. Alam kong pagkaalis ko'y... Ibig sabihin o pagkamatay, pagwala na mga apostol. Magsisipaso ang mababangis na asong gubat at walang patawad na sisilain ng kawan. Mula na rin sa inyo'y lilitaw ang mga taong magsasalita ng kasinungalingan upang mapasunod ang mga alagad at sa gayo'y mailigaw sila. Kaya hindi natin magigisnan ang Iglesia ni Cristo. Pagkamatay ng mga apostol pala, lilitaw ang mga magsasalita ng mga kasinungalingan, ibig sabihin di aral ng Diyos, para doon sumunod ang mga alagad, isipin nyo, at sa gayon ay mailigaw o maitalikod sila. Natupad ho ba yan? Sabi ng Iglesia Katolika, aba, walang pagtalikod. Mali ang wika, Iglesia ni Cristo. Ang unang Iglesia ang wika, hindi natalikod. Eto kami. Kami ang wika, ang karugtong ng mga apostol. Huling-huli. Bakit? Alam ba nyo kung ano nangyari sa Iglesia nung wala na mga apostol? Pakinggan nyo tala ng kasaysayan. Ito po ay patotoo ng kasaysayan. The Church in History na isinulat ni Kuiper sa pahina 44. Ang panahon ng mga apostol ay natapos humigit kumulang noong taong 100. Ibig sabihin, pagkatapos ng unang siglo. Tuloy. Ang mga apostol ay sinundan ng mga apostolic fathers. Yan ho ang tinatawag ng Iglesia Katolika ang mga ama ng Iglesia. Tignan ninyo ginawa niyang mga amang yan. Mula sa kanilang mga sulat ay makikita natin na ang mga palatandaan ng pagkasira ay bumabalisa sa Iglesia. Kita nyo? Tuloy. Sa sumunod na 4 na taon, ang pagkasirang yaon ay tuloy-tuloy na lumubha. Ano po ang patotoo ng kasaysayan? Natupad ba ang hula ng mga apostol? Pag wala na sila, may sisira sa kanilang pananampalataya, magtuturo ng kasinungalingan at ihihiwalay ang mga alagad? Opo. Bakit? Ano nangyari? Pagkatapos ang wika ng panahon ng mga apostol, na ang pinakamatagal lang naman ay hanggang sa taong 100, ang mga apostol, sinundan ng mga apostolic fathers, na itong mga ito nagturo, sumula. Pero makikita ang wika natin sa kanilang mga sulat ang palatandaan ng pagkasira na bumabalisa sa Iglesia. Nabuo ba yung pagkasirang yon? Sa sumunod ang wikang 400 taon, ang pagkasirang yon tuloy-tuloy at lumubha pa. Ano ang tawag ng kasaysayan? Diyan sa pagkasirang yan ng Iglesia. At ano mga halimbawa niyan? Ito naman ay isang aklat na pinamagatang The Great Apostasy, ang dakilang pagtalikod, na isinulat ni James Talmage sa pahina 90 hanggang 91. Pakinggan nyo. Ang nauuna ay naglalarawan ng ilan lamang sa maraming ebidensyang mababanggit bilang pagpapakita sa katotohanan na pagkatapos ng ministeryo ng mga apostol, ano nangyari? Ang iglesia ay nagdanas ng panloob na pagkasira. Paano mo sasabihin iglesia pa ni Kristo yan? Pinagsisigawan ng iglesia katolika, kami humalili, kayo sira. Ayun ang kahulugan nun. Ano po ang tawag dyan sa pagkasirang yan? At nasa kalagayan ng lumulubhang pagsama, kabilang sa higit na tiyak na dahilan nitong pagpapalawak na pagtalikod, ayan, mula sa diwa ng Ebanghelyo ni Kristo o nitong mabilis na lumalagong pagtalikod sa pananampalataya, ang mga sumusunod ay may tuturing na mahahalagang halimbawa. Teka muna, ano po ang tawag dun sa pagkasirang yun ng iglesia? Pagtalikod sa pananampalataya. Hindi natin termino yun eh. Akala ng mga tumutuligsa sa atin, nag-iimbento tayo ng mga termino at ikinukulapul natin sa kanila. Ang kasaysayan po may sabi, nasira ang iglesia, gaya ng sabi ng mga apostol. Sabi ng mga apostol, mahihiwalay. Ang sabi ng kasaysayan, natalikod nga sa pananampalataya. Nagbigay ho ba ng mga halimbawa ng pagtalikod? Pakinggan nyo ang mga halimbawa. Una, ang pagpapasama sa mga simpleng simulay ng Ebanghelyo sa pamamagitan ng paghalo ng tinatawag na mga sistemang pampilosopya ng mga panahong yaon. Nahaluan ho na kung ano-anong mga turo yung aral ng Diyos. Ginamitan ng mga kung ano-anong pilosopya. Ang isang halimbawa niyan ay yung tungkol sa kalagayan ni Kristo eh. Tungkol sa kung ilan ng Diyos. Palibasa, hindi nila maaaring burahin yung aral ng Biblia. Isa lang talaga Diyos. Para mapasama si Kristo na hindi mararagdagan ng Diyos, ano ginawa nila? Ginawang persona. Yun know, ang filosofya. Ano raw ang persona? Tatlo. Sino-sino? Ama, Anak, Espiritu Santo. Ano tanong nila? Ang Ama ba'y Diyos? Oo. Ang Anak ba'y Diyos? Diyos din. Ang Espiritu Santo, Diyos din nga ni. Ilan silang tatlo? Tatlo. Sinabi mo na eh. Ang sagot, isa lang. Kaya kahit na matino ka, masisira ulo mo. Dahil sa kitang-kita mong tatlo, sasabihin sa yung isa. Para sa ganyan, maipasok ang isipan pampilosopya na labag naman sa katotohanan. Hindi filosofya yun eh. Yan ho ang filosofyang kangkong. Pero hindi yung filosofyang tunay. Ang filosofya ho ay katwiran ng bagay. Ito wala sa katinuan eh. Wala sa sentido kumon. Ano po ang mga ginawa ng Iglesia Katolika para italikod ang unang iglesia? Pakinggan ninyo ang sumusunod. Ikalawa, ang mga walang kapahintulutang pagdaragdag sa mga seremonya ng iglesia. Meron ba kayong mababasang misa sa unang iglesia? Yan ho ay dagdag ng mga seremonya, tuloy. At ang pagpapasok ng malubhang pagbabago sa mga mahalagang kautusan o doktrina. Binago mga doktrina. O marami yan, makikita nyo mamaya. Hindi ho sa akin manggagaling. Ano pa ginawa? Ikatlo, ang mga walang kapahintulutang pagbabago sa organisasyon at pamamahala ng iglesia. Meron ba kayo nabasa ang namahala sa iglesia, Papa? Meron ba kayong mababasa sa Bibliang mga kardinal? Meron ho bang mga arsobispo? At lalo namang walang mga pare, bawal pa yon. Yung lahat lang yan, binago ang doktrina, binago ang organisasyon, pinasukan ng filosofya ang mga aral ng Diyos. Ano-ano po ang mga halimbawa niyan? Mga aral na hindi mula sa Diyos, hindi naman mula sa Biblia, na siyang itinuro sa unang iglesia pagkamatay ng mga apostol, na siyang ikinasira o ikinatalikod nito. Balikan natin yung The Church in History kanina sa pahina 44 ulit. Sa katapusan ng 5th siglo, ang mga sumusunod na hindi makabibli ang doktrina at kaugalian ay nag-ugat ng malalim sa iglesia. Wala na mga apostol ho niyan. Katapusan na ng 5th siglo eh. Unang siglo pa lang sa katapusan nun eh, patay na mga apostol eh. Kaya 4 na siglo na tumatakbo Ito na itsura ng iglesia, malubhang-malubhana at marami ng mga hindi makabibyang doktrina at kaugalian. Ano-ano yan? Ang pagpapalayas ng masamang espiritu, exorcism, mga panalangin sa patay. Isipin nyo kung kanino naroon yan, no? Ang paniniwala sa purgatorio, isang dako kung saan ang mga kaluluwa ng namatay ay nililinis muna bago pumasok sa langit. Wala sa Biblia yan. Tuloy. Ang 40 araw ng Kwaresma o mahal na araw. Wala ho sa Biblia. Lahat ng araw sa Biblia mahal. Tuloy. Ang pananaw ng huling hapunan ng Panginoong Jesucristo ay isang sakripisyo. Meron nung banal na hapunan, pero hindi ang kahulugan ay sakripisyo. Ang sakripisyo ay paghahandog eh. Inihahandog nila si Kristo paulit-ulit. Yan sabi ni Kristo nung ihandog niya ang kanyang sarili, minsan para magpakailanman. Kaya, paano nila naihandog daw si Kristo? Yun hong tinapay na ostya kung tawagin, aba, pag binulungan ng pare, ang galing nitong pare. Orimus Pobiscum, sikula-sikulati eh. Naging Kristo yung tinapay. Naging Diyos pa. Alam nyo, ay narinig ko sa television at nakita yung sagot nung obispong Katoliko na nagdepensa sa Iglesia Katolika. Binasa ho yung talata sa Biblia para ipakita na talagang nagiging Kristo yung ostya, yung sinabi ni Kristong, ang sino mang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo. Sa kanila, literal yun. Eh kung literal yun, mga kapatid, wala ho tayong aabot ang Kristo. Wala ho Kristong makakarating sa krus. Bakit? Kung literal yun, ako kaharap doon. Sabi ni Kristo, kanin mo aking laman. Ngangab-ngabin ko siya. Dadami ho ang mga vampira, sisip-sipin ang dugo ni Kristo. Pero hindi ginawa ng mga apostol yun. Eh pero sila kaharap, kanin ninyo ang aking laman. Ano ginawa ng mga apostol? Kinagat ba si Kristo? Hindi. Pero itong mga cannibal na ito, ginawa hong literal. Mali ho yun. Yun ho ipagtutulad. Kamukha ng sinabi ni Kristo, akong puno ng ubas. Yun ho ipaglalarawan. Alin po ang lumalarawan? Yun ngang tinapay. Ano ho yun? Hindi ho sakripisyo, kundi pag-aalaala. Memorial at hindi ho sakripisyo. Ano pa ang ginawa ng Iglesia Katolika? Tuloy natin. Ang pagkakaroon ng malinaw na pagkakahati ng mga kaanib sa Iglesia, sa panig ng mga klero, pare o mga opisyal ng iglesia, at sa karaniwang kaanib, ang pagsamba sa mga martir at santo, at sa ibabo ng lahat, ang pagsamba kay Maria, ang pagsusunog ng mga kandila para sa kanilang kapurihan, ang pagsamba sa mga relikya, o mga labi ng mga martir at santo. Tandaan nyo, sinasabi ko rin yung mga hindi makabibyang aral. Ngayon, kanino natin nakitan lahat yan? Sa Iglesia Katolika. Saan ho nakuha ng Iglesia Katolika yan? Wala pala sa Biblia. Hindi ho naman ito paninira. Hindi naman tayo galit sa mga kaanib nilang Katoliko. Naawa tayo sa mga nadayang mga tao. Pero saan po nakuha ng Iglesia Katolika itong mga aral na ito? Tulimuli sa C ng 44. Ang lahat ng mga relihiyong pagano ay meron ng kanilang mga sakripisyo, ng kanilang mga pare, at ng kanilang mga altar. Di nagtagal, at ang Iglesia Katolika ay nagkaroon ng kanyang mga sakripisyo, ng kanyang mga pare, at ng kanyang mga altar. Ang mga pagano ay merong di mabilang na mga Diyos. At ang kanilang mga larawan ay makikita sa bawat dako. Di nagtagal, ang mga martir at mga santo ang pumalit sa mga sinaunang Diyos ng mga pagano. At ang kanilang mga larawan, pati ng kay Kristo at ni Maria, ay lumitaw sa mga simbahan. Tuloy. Ang kalaganapang pagano ay puno ng mga pamahiin. Di nagtagal, ang pamahiin iyan ay nalipat sa mga bahagi ng krus at sa mga reliki ng mga santo at martir tulad ng mga buto at buhok at mga piraso ng mga kasuutan. Mga relikya, tuloy. Tinawag ni Emperador Juliano ang mga Kristiyano-Katoliko na mga mananamba ng buto. Ng ano? Mananamba ng buto. Yung mga labi ng mga bangkay eh. Alam nyo, sa Iglesia Katolika ho, bawat simbahan, ito, itanong nyo sa kanila ho, kung hindi totoo sinasabi ko. Hindi ho maaaring konsagrahin ng isang simbahan kung wala kayong maipoproduce o maililitaw o maipakikita na isang relikya. Kaya yung pobreng mga gumagawa ng simbahan ng Iglesia Katolika, hirap na hirap sa paghanap ng relikya. Kung ano man yung mahahalagang labi ng mga di umani mga martir ng araw, ay walang makita. Kaya kahit pulgas ng kanilang tuta, iyon, inilagay, yan ang wika relikya. Pinulgas yung santo, ito natira. Meron po silang relikya, mahalay lang sabihin dito eh. Sa ibang pagkakataon, no, sasabihin namin sa inyo, ano pa ang mga ginawa? Sa maraming lupain sa kalipunan ng mga pagano, ay merong mga monghe. Di naglaon, ang maraming mga Kristiyano-Katoliko ay naging mga monghe at mga madre. Kopya lahat ho sa pagano. Narinig nyo ho? Ayokong magkomentaryo na riyan. Ang linaw-linaw ang sulat ng kasaysayan. Sana ako ang Iglesia Katolika. Ang kanilang mga doktrinang wala sa Biblia, kinopya lahat sa pagano. Dahil noon, ang pagano ang mahigpit na kalaban ng Iglesia Katolika. Para makuha ang simpatya ng mga pagano. Ano itinanong sa mga pagano? Ano ba reklamo nyo? Ba't wala kayong pagdiriwang kung Disyembre 25, ayun ba gusto nyo? O bueno, kanino yung inyong Disyembre 25? Patungkol sa araw? O i-adapt namin yung pecha. Gagawin na lang namin patungkol kay Kristo. Ano pa reklamo? Ano reklamo? Bakit wala kayong mga imahin? Masama yan. Hindi kami papayag na wala kaming nakikita mga larawan. O bueno, papalitan lang natin. Yung larawan nyo, larawan nila Jupiter, larawan nila Venus, nila Minerva, nila Apollo, kung sino-sino. Kami naman, larawan ng mga santo, larawan ng mga apostol, larawan ni Kristo, kahit na hindi nakita si Kristo. Iginawa para lamang makuha ang simpatya ng mga pagano at sa ganyan isama sa doktrina ng Iglesia. Kaya natalikod, nasira ang pananampalataya ng mga alagad. Kaya ang Iglesia Katolika, hindi ho Iglesia Kristiyana, kundi Iglesia Pagana. Hindi ho paninira, iyan ang katotohanan. Sasagot ang mga kaibigan natin protestante, kaya nga kami umalis sa Iglesia Katolika. At kami ngayon, ang tunay na iglesia na kay Kristo. Siguro, kung mapatutunayan ninyo na kayong nagtuturo ng mga aral ng Diyos. Pero itanong natin sa mga kaibigang protestante, sa kanilang aklat nila, Evangelical and Roman Catholic Beliefs Compared by Albert Sanders, itanong natin, yun ho ba ang mga masasamang doktrina ng Iglesia Katolika? Wala na sa Iglesia ng mga Protestante. Pakinggan niyo ang sabi ni Albert Sanders, isang pastor protestante. Pahina 16. Maraming doktrinang salungat sa nahayag na katotohanan ng Diyos na sa pagdaraan ng mga siglo ay dumaloy sa mga aral ng Iglesia Katolika at sa mga iglesia ebanghelika o protestante. Aminado eh. Hindi lang ang Iglesia Katolika ang dinaluyan ng mga aral na salungat sa mga katotohanan ng Diyos, kundi pati iglesia ng mga protestante na kung tawagin nila ay mga ebangheliko. Mga kapatid, hindi ho yan ang bayan ng Diyos. Hindi sila, itinakwil sila ng Diyos. Nasira ang kanilang pananampalataya. Sino ngayon ang bayan ng Diyos? Ang pananampalataya natin ay tayo. Anong dahilan? May hula, may kahalalan. Hinirang ang iglesyang ito. Ang nagsimula ay sugo ng Diyos. Ano po ang inaasahan ng Diyos sa iglesyang ito? Para huwag ding masira. Para huwag nang masira. Huwag nang matalikod. Pakinggan niyo sa Juan 10:16. At meron akong ibang mga tupa na hindi sa kulungan ito. Sila'y kailangan din naman dalhin ko, at kanilang diringgin ang aking tinig, at sila'y magiging isang kawan. Ano po ang hula ni Kristo sa mga tupan niya? Hindi yung nasa unang kulungan, kundi ito'y iba, sapagat ito'y iba ang panahon, iba ang lugar na pagmumulan, diringgin ang aking tinig para sila maging isang kawan. Ang kawan po ay ang Iglesia ni Cristo. Ano po ang itatatag ni Cristo sa huling araw? Iglesia ni Cristo. Pero anong paraan para sila matatag? Kailangan tinig ni Cristo ang dinggin nila. Ano po ang ibig sabihin nun? Kanino ho ba yung mga aral na naririnig sa ating Panginoong Jesucristo? Itanong natin kay Cristo mismo. 12:49. Sapagkat ako'y hindi nagsasalita na mula sa aking sarili, kundi ang Ama na sa akin ay nagsugo. Pakinggan po niyo. Ay siyang nagbigay sa akin ng utos kung anong dapat kong sabihin at kung ano ang dapat kong salitain. Ano po ang pagtatapat ng ating Panginoong Jesucristo? Kanino raw yung mga aral na itinuturo niya? Sabi niya, hindi mula sa aking sarili. Kaya pagka sinunod mo si Cristo, hindi ang ibig sabihin, dinidiyos mo siya o sinusunod mo siya. Ano sabi niya? Ang Ama na sa akin ay nagsugo, siyang nagbigay sa akin ng utos kung ano ang dapat kong sabihin, kung ano ang dapat kong salitain. Kaya pag sumunod ka kay Kristo, sumusunod ka sa mga utos ng Diyos. Eh ang Israel, kanina, narinig nyo? Hindi tininig ng aking bayan, ng aking tinig. Hindi ako sinunod ng Israel. Ito naman ang sabi ng Diyos, diringgin ang aking tinig. Siguro sasabihin ng iba, ha, paano ninyo maririnig ang tinig ni Cristo? 1914 kayo lumitaw. Eh, ano ngayon? Eh, sanang wika naroon si Cristo ng 1914? Nasa langit. Paano ninyo maririnig ang tinig ni Cristo? Eh, nasa langit na siya. Eh, paano nga kaya? Eh, tanong natin kay Cristo. Wala bang paraang itinuro si Kristo para marinig ang tinig niya? Eh, nasa langit na siya noong panahon yun. Lucas 10:16. Ang nakikinig sa inyo ay sa akin nakikinig. Aba, ulitin mo. Ang nakikinig sa inyo ay sa akin nakikinig. Hindi sinabi ni Kristo, hindi na niyo ko maaaring madinig, wala na ako sa inyo. Ang sabi ni Kristo, pagka nakinig sa inyo, may tinutukoy, sa akin nakikinig. Ano pa? Ang nagtatakwil sa inyo ay akong itinatakwil. Ba, mabigat, tuloy. At ang nagtatakwil sa akin ay itinatakwil ang sa akin nagsugo. Sa makatwid, may katumbas. Para marinig mo si Kristo. Mayroong ginawa si Kristo. Ang sabi niya, pag kayo ang dininig, sa akin makikinig. Pag itinakwil kayo, hindi lang ako ang itinatakwil, kundi pati ang Ama na nagsugo sa akin. Sino yung mga yon? Ano ho karapatan nila? 13:20 ng Juan. Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, ang tumatanggap sa sino mang sinusugo ko, ay ako ang tinatanggap. Tuloy. At ang tumatanggap sa akin ay tinatanggap ang nagsugo sa akin. Sino ang tinutukoy ni Kristo? Na pagka dininig siya, dininig yung kanyang mga isinugo. Gaano kahalaga yung kanyang mga sugo? Pag tinanggap siya, tinatanggap. Pag tinanggap siya, tinatanggap ang Diyos. Kaya napakahalaga na magkaroon ng sugo ang isang iglesia. Pag walang sugo ng Diyos, ang alinmang iglesia, hindi maaaring makinig sa Diyos, hindi maaaring makinig sa ating Panginoong Jesucristo. May sugo ba ang iglesyang ito? Kung meron, ano katangian niya? Para marinig natin sa kanya ang tinig ni Kristo at saka ng Diyos. Isaiah 41:9-10. Ikaw na aking hinawakan mula sa mga wakas ng lupa at tinawag kita mula sa mga sulok niyon. At pinagsabihan kita, ikaw ay aking lingkod, aking pinili ka, at hindi kita itinakwil. Tuloy. Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manlupay-pay, sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka. Oo, aking tutulungan ka. Oo, aking aalalayan ka ng kanang kamay ng aking katwiran. Mahalaga ho yung huling salita eh. Aalalayan kita ng kanang kamay ng aking katwiran. Alam ba niyo yung katwiran? Yun o, Ebanghelyo. Ito. Ano ang pinakaalalay dun sa sugo na ang sabi, tinawag kita mula sa mga wakas ng lupa? Ba, hindi ito si Kristo. Hindi itong mga apostol. Si Kristo at ang mga apostol sa pasimula ng panahong Kristiyano. Ito naman ay sa mga wakas. Pag malapit na ang wakas ng mundo, eh napag-aralan ninyo sa mga sunod-sunod na leksyon bago tayo nagpasalamat ang mga hulang yan at kung alin yung mga wakas ng lupa, kung alin yung malayong silangan. Ang mahalaga, ang sabi ng Diyos, tinawag kita, aking lingkod ikaw, aking pinili ka, hindi kita itatakwil. Ibig sabihin, hindi mangyayari sa iyo ang nangyari sa Israel, sa unang iglesia, itinakwil ko sila. Itong pasugong ito, hindi na itatakwil ng Panginoong Diyos. Mahirap ko bang patunayan na sa atin natupad yung hulang yon? Hindi ho. Bakit hindi mahirap? Nangyari. Ano nangyari? Sabi ng Diyos, huwag kang matakot, ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupay-pay, ako iyong Diyos. Ano katunayan? Aking palalakasin ka. Pag mahina, hindi ikaw yan. Aking tutulungan ka, aking aalalayan ka ng kanang kamay ng aking katwiran. Bakit sa atin natupad yung lahat ng yun kung hindi tayo ang tinutukoy? Bakit sa sugo ng Diyos natupad ang lahat ng ito kung hindi siya ang tinutukoy? Paano ho maninindigan sa panig ng mga aral ng Diyos ang sugong ito at ang pasugong ito? 42:21. Kinalulugdan ng Panginoon dahil sa kanyang katwiran na dakilain ang kautusan at gawing marangal. Paano ho maninindigan sa panig ng aral ng Diyos kaya hindi masisira sa pananampalataya ang mga kanib? Ang kautusan ng Diyos ang idadakila. Ang kautusan ng Diyos ang gagawing marangal. Kayo, mga kapatid, nung doktrinahan kayo, ano binasa sa inyo? Aral ng Diyos. Gumugol kayo ng 20, 25, 26, 30 araw. Pag sumasamba kayo, ano itinuturo sa inyo? Aral ng Diyos. Anong kabawal-bawalan sa iglesyang ito? Huwag tayong gagawa ng anumang aral na hindi aral ng Diyos. Huwag tayong susunod sa mga aral na hindi aral ng Diyos. Mamatay tayo sa pagsunod. Aral lamang ng Panginoon Diyos. Kaya sabi ko sa inyo, kapatid, mga kapatid, tinulungan tayo ng Diyos, nakaraos ng maluwalhati ang iglesia, 75 taon na, nakatingin tayo sa hinaharap na punong-puno ng pag-asa, huwag naman natin biguin ang Diyos. Bakit? May inaasahan ba ang Diyos sa iglesyang ito? Meron. Napagal siya, nasipahayo siya, naunsiyami siya sa mga unang iglesia, sa mga unang bayan niya at iglesyang itinatag niya, tumalikod na lahat sa kanya. Pero ito, sabi ng Diyos, ito ang dirinig sa aking tinig, ito ang dadakila sa aking kautusan. Natupad ng sugo, natupad ng mga ministro. Paano matutupad ng mga kaanib ang pagdakila sa mga kautusan ng Diyos, ang pananatiling nakikinig sa tinig ni Kristo at sa kanan ng Diyos? Pakinggan ninyo kung ano sabi sa Apokalipsis 14:12-13. Kaya kailangang magpakatatag ang mga hinirang ng Diyos, ang mga sumusunod sa utos ng Diyos at nananatili sa pananalig kay Jesus. Tumigil muna tayo. Ano raw ang kailangan sa ating mga hinirang? Kailangang magpakatatag. Kung hindi ka palasamba, nasisipayo na agad ang Diyos. Kung hindi ka aktibo na Iglesia ni Cristo, nagdaramdam siya. Sabi niya, ba't ganun? Ang laki-laki ng aking ginawa sa kanya, ng aking pagmamahal sa kanya, pero siya, hindi niya ako pinahali. Ate mo, trabaho lang iniwan ako. Tignan mo. Problema lamang. Pinagtatampuhan ako. Yan po ang ikinasisipayo ng Diyos. Ano sabi ng Diyos? Kailangang magpakatatag ang mga hinirang. Saan? Ang mga sumusunod sa utos ng Diyos, nananatili sa pananalig kay Jesus. Mga kapatid, huwag tayo iglesia lang dito sa kapilya. Iglesia tayo sa lahat ng panahon ng ating buhay. Sa pamilya, sa tahanan, sa trabaho, sa hanap buhay, sa paglalakbay, sa labas, sa sanglibutan. Iglesia tayo, matatag na sumusunod sa mga aral ng Panginoon Diyos. Malulugi ba tayo kung tayo ay manindigan sa pagsunod? Ano naman ang paninindigan ni Kristo pagka tayo sumunod sa Kanya? 27-28. Dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig, at sila'y aking nakikilala, at sila'y nagsisisunod sa akin. Ano gagawin ni Kristo? At sila'y binibigyan ko ng walang hanggang buhay. Kita nyo? Tuloy. At kailan may hindi sila malilipol? Ang unang iglesia, nalipol. Nalipol ng maling aral, nalipol ng ganid na lobo, pinatay. Walang natira na mananampalataya. Tayo naman, ano sabi ni Kristo? Pagka kayo sumunod, bibigyan ko kayo ng walang hanggang buhay, hindi kayo malilipol. Hanggang kailan daw? Balikan mo yung 14-13. Hanggang kailan daw tayo dapat sumunod? Maaaring sabihin ng kapatid, pagod na po ako. Marami na ho akong tiniis. Pwede na ho ba akong mag-retire? Ako ho naman ay magpapahinga muna. Kapatid, hindi na ako makasunod. Ako ho naman ay marami ng puhunan. Hanggang kailan tayo inaasahan ng Diyos na sumunod? Sa 13. At narinig kong isang tinig mula sa langit na nagsasabi, isulat mo ito. Mula ngayon, mapapalad ang naglilingkod sa Panginoon hanggang kailan? Hanggang kamatayan. Bakit? Tunay nga, sabi ng Espiritu, magpapahinga na sila sa kanilang pagpapaga. Hanggang kailan po inaasahan ng Diyos na tayo sumunod? Hanggang sa kamatayan. Lugi ba tayo? Mapapalad. Ano ang kapalaran? Pagpapahingahin ko kayo. Alam ng Diyos na pagod na sa maraming tiisin, sa maraming pasanin, ang mga lingkod niya sa huling araw, sa mga kahirapan, sa mga pag-uusig. Pero sabi ng Diyos, baulin mo hanggang sa libingan. Pagpapahingahin kita sa bayang banal. Aalisin ko hirap, aalisin ko luha, aalisin ko gutom, aalisin ko ang lahat ng dalamhati, aalisin ko ang kamatayan. Yan po ang pangako ng Diyos kung magtapat tayo hanggang sa wakas ng ating buhay. Maring ang karamihan sa inyo ay mahihirap lang. Maring ang iba sa inyo inaapi, inuusig. Subalit, ano po ang napakalaking pag-asa ng mga lingkod ng Diyos sa kabila ng lahat ng mga tiisin, sa kabila ng lahat ng mga kaapihan, sa kabila ng lahat ng mga pag-uusig. Basahin natin sa awit 62:5-7. Tanging sa Diyos lang ako umaasa. Ang aking pag-asa'y tanging nasa Kanya. Tanging siya lamang ang tagapagligtas. Tagapagtanggol ko at aking kalasa. Sumampalataya kayo riyan, mga kapatid, tuloy. Akin ang tagumpay sa lahat ng oras. Sige pa. Ang kaligtasan ko't aking karangalan ay buhat sa Diyos. Nasa Kanya lamang. Malakas ko siyang tagapagsanggalang, matibay na muog na aking kanlungan. Ano ang pag-asa ng mga inirang niyang Diyos sa iglesyang ito, kailanman at sila nagpakatatag sa pagsunod? Meron silang tanging pag-asa ang Diyos na siyang tagapagligtas, tagapagtanggol, kalasag. Kaya pag nasa Diyos ka, nasa iyo na lahat, tagumpay ka sa lahat ng oras. Malakas mo siyang tagapagsanggalang, matibay na muog, at iyong magiging kanlungan. Mga kapatid, ito ang gusto kong iuwi ninyo sa umagang ito. Ang pag-asa na may Diyos tayo. Ang pag-asa na ang buhay. Buhay ang ating Diyos. Ang pag-asa, malakas ang Diyos natin. Ang pag-asa, gumagawa siya sa iglesia at hindi siya kailanman nagpapahinga sa pagtulong at sa pagkasi sa atin. Sabihin niyo sa akin, ano problema ninyong hindi kaya ng Diyos? Bakit kayo parang nalilito? Bakit ang iba ay parang nasisindak sa dami ng suliranin ng kanyang buhay, samantalang ang Diyos nariyan? Siguro sasabihin niyo sa akin, kapatid, matagal na akong nananalangin. Hindi niya ako sinasagot. Naiinip na ako. Nanghihina na ako. Ano po sinasabi ng Diyos sa mga ganito? Kung sakaling hindi ka agad sinasagot ng Diyos sa iyong mga inihiling sa Kanya, ano roon dapat natin gawin? Sa 14:27. Mag-antay ka sa Panginoon. Ikaw ay magpakalakas at magdalantapang ang iyong puso. Narinig ba ninyo yun? Ano po sabi ng Diyos? Mag-antay ka sa akin. Magpakalakas ka. Magdalantapang ang iyong puso. Ayaw ng Diyos sa madaling maduwag, madaling umurong, madaling manghina. Gusto niya malakas sa paninindigan, matapang sa kanilang pag-asa. Alam ko marami kayong problema, mga kapatid. Ito ang inilalapit ko sa Diyos ngayong umaga. Nihiling ko sa Kanya, sa inyong inihihibik, sa inyong kinalalagyan. Pag sinabi niyo sa Kanyang Ama, maawa ka sa akin. Ito ang problema ko. Ito ang suliranin ko. Hindi payapa ang aming buhay. Ang mga anak ko po ay maraming suliranin, sasabihin ng iba. Sasabihin ng iba, wala po akong pinagkakakitaan. Hirap na ho ang aming tahanan sa bigat ng pangangailangan. Ano sabi ng Diyos, mag-antay ka, darating ako, hindi kita pababayaan, nangako ako sa iyo. Hindi lamang sa buhay na ito, hanggang sa buhay na darating. Maaari ba tayong manglupaypay, mga kapatid? Ano dahilan, hindi tayo maaring manglupaypay sa 13? Ako sana'y nanglupaypay, kundi ko pinaniwalaang makita ang kabutihan ng Panginoon sa lupain ng may buhay. Bakit po ang isang Iglesia ni Cristo hindi magawang manglupaypay? Pagdating niya sa pagsamba, nagpapakahayag ang Diyos sa Kanya, nagpapakaranas ang Diyos sa Kanya, nakikita niya ang kapangyarihan at ang kagandahang loob ng Diyos. Yun ang hinihiling ko sa Diyos, Ama. Di ba pwedeng pakita ka ngayon sa mga anak mong ito? Lapitan mo sila, alalayan mo sila, palakasin mo sila. Tulungan mo sila sa lahat ng kanilang mga pangangailangan. Ang mga may sakit na wala nang kayang bumili ng gamot, ngayon hinihiling ko sa iyo, lunasan mo. Ang mga may tungkulin na hirap, gusto pa nilang magpatuloy, gusto nilang magtiis, pero kinakapos sila sa pangangailangan, nagikipit sila sa araw-araw, Ama, damayan mo ang lahat ng mga anak mong ito. Tinatanong ko kayo, mga kapatid, mahal ba ninyo ang Diyos? Sumasampalataya ba kayo sa Kanya? Pagpalain niya kayong lahat. Umuwi kayong baon ng basbas niya, tumayo kayo at tayo mananalangin sa Kanya.